Okay guys, ready. Dapat well-documented tong birthday/proposal ha. Andyan na si Erica, Dom. Ready ka na bro? Honestly, kinakabahan ako. Ano ka ba? Kayang-kaya mo yan. Promise. Mag-yes yan si Erica. Pero, paano kung no? Ang inega mo naman. Chill ka lang. Inhale. Exhale. Huwag kang mabubulol ha. Happy birthday, Erica! Oh my gosh! Sinabi ko na no surprises. Pero grabe, nag-effort talaga kayo. Of course. It's your special day, mahal. You deserve all of this. Uy, bakit ka lumuluhod? Erica, will you marry me? OMG! Yes! 1,000 times yes, mahal! Talaga? We're engaged? I love you so much. I love you too. Dear love, ang love story namin ni Dom ay parang galing sa fairy tale. Mahal namin ang isa't isa. At sa totoo lang, halos walang naging problema sa relasyon namin. Sigurado ako, siya na talaga ang para sa akin. Kaya noong lumuhod si Dom para mag-propose, hindi na ako nagdalawang isip. Ang relasyon namin ay parang perpektong kwento ng pag-ibig. Puno ng saya, respeto at pag-aaruga. Kahit kailan ay hindi niya ako pinabayaan. Pero gaya ng lahat ng magagandang kwento, dumating din sa amin ang pagsubok. Na-diagnose si Dom ng autoimmune disease, multiple sclerosis. Walang lunas, pero may mga treatment para mas maging manageable ang kondisyon niya. Dahil dito, na-postpone ang kasal namin. Lahat ng oras at lakas namin, ibinuhos namin sa pagpapagamot ni Dom. At kahit ilang beses siyang nanghina o nawala ng pag-asa, hindi ko siya iniwan. Sa bawat sakit, takot at pagod, pinili pa rin naming manatiling magkasama. At sa prosesong yun, mas lalong tumibay ang aming pagmamahalan. Mahal. Mahal. Wait lang, mahal. Pakiabutan naman ako ng tubig. Sandali lang. Niluluto ko pa tong ulam. Ano ba naman tong buhay na to? Eto na. Ano ba yun, mahal? Huwag ka namang nagdadabog. Tagal mo kasi. Uhaw na ako. Pasensya ka na. Baka kasi masunog yung niluluto ko. Alam mo namang minsan hindi ko kayang tumayo mag-isa. Oo nga. Pasensya na, mahal. Eto na oh. Pero sana huwag mo akong pagtaasan ng boses. Halos hindi ko na alam paano pagkakasya ng oras ko sa lahat ng mga ginagawa ko. Pasensya ka na. Nakapili ka ng lalaking walang silbi. Kung nahihirapan ka na, pwede mo na akong iwan. Kaysa araw-araw mo akong makitang ganito. Dom, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Hindi ko sinabi yun para saktan ka. Pasensya na din, mahal. Pagod lang din ako. Nakakainis lang, Erica. Dati ako'y nag-aalaga sa'yo. Ako ang gumagawa ng lahat. Ngayon, ni sarili kong baso ng tubig, hindi ko maabot. Alam kong mahirap, Dom. Pero hindi natin ginusto to. Pagsubok lang to. Pagsubok? Hindi to simpleng pagsubok, Erica. Ito na ang buhay ko. Hindi na ako gagaling. Kung alam ko lang na magiging ganito ako, sana hindi na lang tayo nagkakilala. Huwag ka namang magsalita ng ganyan, Dom. Nandito ako para sa'yo. Araw-araw. Iniisip ko kung kailan babalik yung mga bagay na dati nating ginagawa. Pero wala na. Hindi na babalik, Erica. Kailangan mong tatagan ang loob mo, mahal. Hindi ako susuko. Sa dami ng tao sa mundo, bakit ako pa? Ano bang nagawa ko kasalanan? Wala kang kasalanan, Dom.
Huwag mong saktan ang sarili mo ng ganyan. Ako pa rin to, ang fiancé mo. Walang nagbago doon. Isipin mo yung mga pangarap natin. Nakaabot pa rin natin ang mga yun. Kahit mahirap, kahit pa konti-konti, kahit pa isa-isa. Pasensya ka na, mahal. Dapat kasal na tayo ngayon. Lahat ng plano, hindi natupad. Dahil sa akin, dahil sa sakit na to, lahat gumuho. Hindi gumuho, mahal. Nagbago lang ang daan natin. Pero ang mahalaga andito ako. Magkasama tayo. I'm sorry, mahal. Naiintindihan ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. At panghabang buhay ko yung panghahawakan. Dear love, kasabay ng sakit ni Dom, unti-unti ring nauubos ang pasensya niya. May mga araw na puno siya ng pag-asa, pero may mga araw din na parang ibang tao na siya. Malamig, tahimik, malayo. Masakit, pero alam kong hindi niya yun ginusto. Alam kong nilalabanan din niya yung sakit. Pati ang sarili niyang galit at panghihina. Kailangan ako ni Dom. Hindi bilang tagapag-alaga lang, kundi bilang taong mananatili kahit mahirap na. Hindi ko siya kayang sukuan. Hindi man natuloy ang kasal namin, ipinangako ko pa rin sa sarili ko na ibibigay ko sa kanya ang buong buhay ko. Sa abot ng aking makakaya. Ngayon pa ba ako sa suko? Hindi niya kasalanan na nangyari sa kanya. At sigurado akong kung nagkabaliktad ang sitwasyon, hindi rin niya ako iiwan. Mahal ko si Dom. Sa lakas at sa kahinaan. Sa saya at sa lungkot. At hanggat tumitibok ang puso ko, ako ang magiging lakas niya. Oh, mahal. Nandito ka na pala. Hello, mahal. May dala ako pasalubong. Donuts. Wow! Tamang-tama. Nanonood ako ng paborito kong show. Ang sweet mo talaga. Gusto mo ba ng drinks? Order ako. Ikaw na bahala, mahal. Sobra-sobra na nga tong pasalubong mo. Sige na, kwento ka naman. Kamusta sa trabaho? Ay nako, ang dami kong chika. Pero sige, anong gusto mong mauna? Good news o bad news? Bad news muna. Para masaya sa dulo. Okay. Yung katrabaho kong si Allen, may nakaalitan na naman. Dahil sa chismis, ayun, nauwi sa sapakan. Apektado tuloy kami lahat kasi may nasirang equipment. Ay nako, yung Allen na yan. Lagi nasasangkot sa gulo. Sa bagay, noon pa man mayabang na. Eh ano naman yung good news, mahal? Naalala mo yung dream company na in-applyan ko? Oo naman. Yung sa Switzerland. Sabi mo, ultimate goal. Tumawag sila kanina. Talaga? Ano raw sabi? May bakante raw. At sa lahat ng shortlisted, ako ang napili nila. Wow! Well, that's incredible! Congratulations. So, kailan ang alis mo? Hindi ko tinanggap. Huh? Bakit? Ewan ko. Parang ayoko na pala. Pero mahal, yan yung matagal mo ng pangarap. College pa lang tayo. Switzerland, di ba? Malayo na ang narating mo. Tapos, biglang hindi mo na gusto? Nagbago na ako, Dom. Dahil ba sa akin? Dahil hindi ko kayang iwan ka. Mahal, huwag mo kong alalahanin. Abutin mo yung pangarap mo. Kung kailangan, pwede naman akong umuwi muna kina mama. Hindi, Dom. Hindi ko kayang mawala ka sa tabi ko. Pero mahal, hindi pwedeng tumigil ang mundo mo dahil lang sa akin. Binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos para matupad yung matagal mo ng pangarap. Sayang naman kung palalampasin mo. Hindi ko kaya, Dom. Hindi kakayanin ng konsensya ko lalo pa sa kalagayan mo ngayon. Okay naman ako, mahal. Kailangan ko lang ng tulong minsan
Naghahanap nga ako ng online work para makatulong. Kaya ko to. Desidido na ako, Dom. Hindi ko tatanggapin yung offer. Mahal naman. Marami pa namang oportunidad dito. Hindi ko kailangan lumayo para maging masaya. Erika, ayokong dumating yung araw na sisihin mo ko. Na ako ang dahilan kung bakit hindi mo naabot yung pangarap mo. Hindi kita kailanman sisisihin, Dom. Dahil ito ang pinili ko. Ikaw ang pinili ko. Pero paano kung ako naman ang bumitaw? Anong ibig mong sabihin? Kung makikipaghiwalay ako, susundin mo ba ako? Dom, huwag mo naman akong takutin ng ganyan. Mahal, gusto ko lang makita kang masaya. Kahit wala ako sa tabi mo, gusto kong abutin mo yung mga pangarap mo. Kahit hindi ako kasama. Pero mahal, lahat ng pangarap ko, para sa ating dalawa yun. Hindi, Erika. Ayokong maging sagabal sa mga pangarap mo. Hindi kita kailanman titignan ng ganun. Sana nga. Pero kung sakaling magbago ang isip mo, pipiliin kong intindihin. Masakit talikuran ang pangarap na matagal kong pinanghawakan. Yung pangarap na matagal kong pinagbuhusan ng lakas ng loob at paniniwala. Pero nang makita ko si Dom, unti-unting kinakain ng sakit na pilit niyang itinatago. Alam kong hindi ko siya kayang iwan. Paano ako lalayo? Kung bawat tibok ng puso ko ay pangalan niyang isinisigaw. Hindi ko kayang mabuhay sa araw-araw nang wala siya sa tabi ko. Nang hindi ko naririnig ang mahina niyang good morning o nararamdaman ang haplos ng kamay niyang dati ay laging mainit. Pero ngayon ay madalas nang nanlalamig. Mas pinili kong magmahal kaysa mangarap. Si Dom ang naging mundo ko. Ang dahilan ng aking pagbangon. Sa kabila ng pagod, sa kabila ng hirap. Pero habang lumilipas ang mga araw, parang unti-unting may naglalaho. Ang mga ngiti niya napalitan ng katahimikan. Ang mga yakap niya napalitan ng paglayo. Parang may pader na namamagitan. Minsan sinusubukan kong kausapin siya, pero wala akong marinig kundi buntong hininga. Minsan tinititigan ko siya, pero hindi na akong nakikita niya. Masakit, pero hindi ako sumuko. Dahil alam kong sa likod ng galit, ng pagod, ng kawalan ng pag-asa, nandun pa rin si Dom. Si Dom na minahal ko noon, na tinawag kong pangarap, mananatiling panaginip, na hindi ko mabibitiwan. Mahal! I'm home! Mahal? Anong ginagawa? Dom? Dom! Bakit mo ginawa to? Dom! Dom! Natagpuan ko si Dom. Wala nang buhay. Tumigil ang mundo ko. Wala akong maramdaman, kundi kirot na parang pumunit sa kaluluwa ko. Dom, bakit? Akala ko lalaban tayo. Akala ko magkasama tayo hanggang dulo. Nanginginig ang mga kamay ko habang binabasa ang sulat na iniwan niya. At sa bawat salita, parang unti-unti ring humihina ang aking paghinga. Mahal kong Erika, alam kong ikakagalit mong nagawa ko. Pero sana mahanap mo sa puso mo ang pagpapatawad.
Mahal, hindi ko na kaya. Sa bawat araw na lumilipas, pakiramdam ko, unti-unti rin kitang hinihila pababa. Hindi na ako yung Dom na minahal mo. Yung kayang tumawa, magplano, mangarap. Ngayon isa na lang akong pabigat. Masakit sa akin na kahit ganito ako, hindi mo pa rin ako kayang iwan. Noong pinili mong talikuran ang pangarap mo para sa akin, doon ko tuluyang naramdaman kung gaano mo ako kamahal at kung gaano ako naging pasanin para sa iyo. Pero hindi mo dapat dinaranas ang lahat ng yun. Dapat masaya ka. Dapat tinutupad mo yung mga pangarap mo. Hindi mo kailangang ikulong ang sarili mo sa mundong umiikot sa isang taong kagaya ko. Mahal, ayokong habang buhay kang nakatali sa sakit ko. Ayokong makita mong unti-unti rin akong nawawala habang pilit mong iningitian ang bawat araw. Kaya patawad kung ito ang paraan ko ng paglaya. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa iyo. Gusto kong mabuhay ka muli. Gusto kong maramdaman mo ulit yung saya. Yung tawa mong matagal ko nang hindi naririnig. Gusto kong magmahal ka ulit. Yung taong kayang punuin ang araw mo ng liwanag na hindi ko na kayang ibigay. Huwag mo kong kamuhian, mahal. Sa kabila ng lahat, tandaan mong ginawa ko to dahil mahal na mahal kita. Hanggang sa huling sandali, ikaw lang ang iniisip ko. Mahal na mahal kita, Erica. Mahal na mahal kita, Erica. Hanggang sa dulo.